Hello mga kaanis! So ayan, may mga nanonood na ba tayo? Well, let me check on my laptop. Relax lang kayo dyan. Kamusta ang inyong Sunday night? Yan, let me just, kailangan ko ng makita ang aking sarili. Yan, i-share ko din ito of course sa aking Facebook page. Sa aking Facebook page. Sa aking Facebook page. Sa aking Facebook. Yan, nag-echo tuloy. Sa aking Facebook. Yan, nag-echo tuloy. Yan, nag-echo. Nako, sana malakas ang inyong mga internet. Nako, meron na tayong mga nanonood. Sabi ni Marivic, maganda pa rin. Thank you, Marivic, for supporting me. Wala kang entry. Hindi ka pwedeng manalo. Mag-entry ka, bilis. Sa bagay, hindi mo naman kailangan ata ang paayos. Ayan. Sorry. Sorry, nag-loading ang ating mga bagay-bagay. Wait lang. Sorry, nag-loading ang ating mga bagay-bagay. Wait lang. Nag-change na ako ng location to make sure na wala nang mai-interrupt. Nag-change na ako ng location to make sure na wala nang mai-interrupt. Ayan. Nag-change na ako ng location to make sure na wala nang mai-interrupt. Ayan. Ayan mga ka-NS, I'm sure malakas na ang aking signal dahil katabi ko na ang internet connection. So, hala, bakit problema pa rin sila? Wala pong lumalabas na vid, sir. Loading pa rin po. Oh my God. Dapat meron na yan, mga ka-NS. Nakaka-stress naman talaga ang mag-live. Sige, iharap ko nga sa akin. Ay, ayaw pang umarap. Ay. Ayan, hello. May mga 10 na pong nasa nanunood. Ayan. Mega restart ng internet, sabi ni Ma'am May daw. Ayan. Na-stress ako mga tabingi ako ah. Alam niyo, ang ganda-ganda ng aking setup kanina, hindi umayon ang internet namin doon. Ayan, okay na ba kayo? Hindi na ba naglo-loading? Nakapasensya na ng bonggang-bongga. And hopefully by this time, maayos na ang inyong internet at maayos na din ang aking internet.
Stressful. Ayan. Oo nga eh, pero naglo-loading, sabi ni Ma'am Mabel. Don't you worry, pag naglo-loading, stop natin ang pagbubunot. So, basahin ko na ang mga sumali sa ating pag-giveaway. Muli, magandang gabi and of course, maraming salamat sa inyo mga ka-anes na patuloy na nakiki-ansaya at ang ganda sa ating YouTube channel. Sana mapalad, mabunot. Naku, Alan, meron ka bang entry? Parang hindi ko nabasa. PM mo ko. Anes. Kasi wala kang pangalan. Alan Pontawe. Ano ka ba? Nag-entry ka ba, Alan? Parang wala akong nabasa. Anyway, para fair tayo, kung if ever money, sumali kayo, tapos hindi siya nabuno, ay hindi ko nalagay ang pangalan nyo dito, then, susulat ko dito. Alright? Mga ka-anes? Let's begin. Babasahin ko na yung mga sumali. We have Micaela Uson. Sabi sa'yo, Alan, wala kang entry. Paano ba yun? Paano ka mananalo? Wala kang entry. Christine Marnelli Lopez. Dapat kasi lagi kang naka-tune in para pag may ayuda, ay dito natin ilagay para walang halong kemrut. Yan. Thank you na lang, merong ganyan. This one is Julia Biagtad. Rachela, meron kang entry. Yes, you have your entry. Charan! Ralph Christian Mabanta. Nako, parang absent po. Rachela, PM mo nga ako, tapos screenshot mo yung iyong, screenshot mo yung iyong entry. Yes, of course, Ma'am Janet. How will I forget? Ang iyong napakagandang, ayan. Si Ma'am Janet Servito, of course. Charan, charan, charan! Naku, bakit yung iba parang hindi nanunood? Wala. Bianx Legaspi Coronado. Naku, alam nyo, mataas ang chance na kayo ang mananalo dahil ayon sa aking screen ay 10 lang ang nanonood as of the moment. Kaya naman, pag hindi sila nag-comment ng they are watching me, pag nabunot sila, ako, kayong nanonood ang mananalo. Ganun! Sige. Ito si Ma'am Mabel. Abdallah, yes, I saw your post and you have your entry. Abangan mo ang iyong pangalan, Abdallah. Ay, naku, ang tagal-tagal naman. I never experienced winning in raffle draws. Sana first time tonight. Naku, may balat ka ba sa puwet, Madam Janet? Edward King Lastimosa Tikman. Naku, nag-reconnect na naman. May entry na po ba ako? Sabi ni James. Yes, James. Nandito ka. Wait, basahin ko na nga yung pangalan niya. Ito yung kay Rachela. Rachela Segundo. Kamusta ang inyong dinner? James, meron kang entry. Meron naghahanap nga ako ng whitening para mag-contract. Good vibes naman yang meron. Si Ma'am JC. Anong pangalan mo, JC?
Mikey Tamayo. Actually, ano lang eh, konti lang talaga ang nag-entry. JC, yes, meron ka. Ah, wait. Nakita ko na yun eh. Dito ka. Diyan na. Nandito na. Ay, ayan, nahulog. Okay. Jeric Segundo. Baka pwedeng, hindi pa nag-dinner, sabi ni Abdallah. Naku, mag-dinner ka na, Abdallah. Oo. Yes, Mikey, meron ka. Tignan ko. Mark Asang Rosario. Naku, mabilis lang to kasi dalawa lang yung bubunutin natin. Sabi ni Alan, baka pwedeng humabol, Miss Anne, for entry. Haha! Sige, try mo, tapos screenshot mo, tapos send mo sa messenger ko para isulat ko ang iyong pangalan. Nyepek. Isaiah. May Quinto. Pagaduan. Naku, parang yung absent ang mga ito. Eh, ito sa'yo, Abdallah. Oh. Abdallah. Aziz Asuncion sa ating bowl. Pag nag-reconnect, medyo mahina lang ang internet. Pero I tried my very best na tabihan ng ating router. Yan. Si Ma'am Jerica. Ma'am Jerica, nakita kita kanina. Pag ito nabunot ko, dapat ka. Aminin ko na ba dito? May isasuggest ka ba na gamot or what? Naku, wala akong alam sa mga ganyan, Ma'am Janet. Pero, dasal-dasal lang. Char. Hindi ko kayo maniniwala doon sa mga ganyan, yung mga malans. Chin Perez, hindi yun totoo. Sabi-sabi lang yon, ganan. Yan. Anong oras na time check? It's 8:22. Nako, ulitin natin yung mechanics ha. May isa kaming pinili. Actually, hindi ako yung sponsor. May isang pinili yung sponsor ng best description ng bakit siya nanonood ng channel. Ito si James De Los Santos. Ito, nanonood to kanina, nakita ko. Naku, 7 na lang. Bakit pipito na lang? Yan, sabi ni Rochella, sir, na-send ko na po. Rochella. Sige, ay. Basahin ko ha. Ayan. Ayun, si Rochella, meron nga. Nandito na Rochella. Ayan, Ate Sweet Babe, nabanggit ko na ang iyong pangalan later. Pero wala pa akong... ito pala sa iyo, Ate Sweet Babe. Marilu Cabrero, aka Sweet Babe. Yay! So, ilan ba itong nandito sa atin? Reconnecting, nagre-reconnect talaga. Gusto ata tayong pag minsan magpahinga. 7 people ang nanonood. Naku, nasaan yung mga nag-entry para itong 7 ang maswerte ngayong gabi. Mary Grace Kalimkim. Yan. Good luck to me, sabi ni Ate Sweet Babe. Oo, good luck sa inyo. Rachela, nakita ko na, napanood ko na ang iyong message. Nako, Ma'am Jerica, hina daw ng internet. Actually, pag naglo-loading, baka naglo-loading sa akin.
Tapos si Mikey, nagpapakaba, sir, yung internet connection. Ayan. Okay. So, ayan. Nandito na kayo lahat. Sige. Gusto nyo bang unahin ko yung nanalo sa best description? Yes. Gusto nyo yung sino ang nanalo sa ating best description, Carrie? Or gusto nyo bunot? Naku, wag kang umiyak, Ma'am Jerica, wala pa akong binubunot. Present, sabi ni Mary Grace. Yan, baka meron pang. Naku, ang mechanics natin na pagkabunot ko ng inyong pangalan, dapat within 10 seconds, makapag-comment kayo. Huli na po, sir, para exciting. O, sige. Pero pag nabunot ko siya dito, kasi nandito rin yung pangalan niya, pag nabunot ko siya dito, sasabihin ko na siya yung nanalo sa best description. Okay. Bunot pa, sabi ninyo. Okay, sige. Pagpipigyan natin. Jana, hi! Meron ka bang entry, Jana? Okay, bunot na tayo. Actually, dalawa lang yung bubunutin natin. Ayan na, walang kahalo-halong kemerot, bambam. James de los Santos, ikaw ang unang nabunot. Please, comment ka within 10 seconds or else ibabalik natin ito sa ating bowl. And, ibabalik natin sa bowl ito, tapos mabubunot ka ulit. Ayun, present po, sir. Congratulations, James. I-PM mo ko ha for your GCash. Mag-download ka na ng GCash. Or, kung taga Santa Barbara ka man or somewhere, pwede kong ibigay personally, pero pag malayo ka, GCash na lang tayo. Kay Paymaya, kay bank transfer. Congratulations! James de los Santos, ikaw ang isang mapalad na nanalo ng ating paayuda. Malanay. Naku, malapit lang pala. James Malanay. O sige. Ibigay natin yan bukas. Next! Isa na lang! No, kinakabahan ako. Sino kaya ang isang mapalad? Chan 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 chik. More subscribers to come. Yeah, thank you so much, Jana. And hi, Helen. Naku, bakit hindi ka nag-entry ngayon, Helen? Pero sir, bibigay niyo po ba yung opinion niyo sa best description? Yung best description, hindi ako ang nag-judge, yung sponsor natin. Oo, pero babasahin ko yung nanalo para Mary Grace Kalim Kim, congratulations! Mag-comment ka na, Grace. Nasaan na si ano na ang tawag dito? Ano na ang pala? Meg! OMG! Congratulations, Meg! Ayan, ikaw ang isang maswerte. Okay. May GCash ka ba, Meg? In PM mo na lang. Nagkikita naman tayo. Ako po na po. Oo nga, maswerte kayo, James and Mary Grace, at kayo nga ang nanunood. At ito na ang ating final na nanalo. Babasahin ko ang kanyang entry, mga ka-anes. Naku, huwag kayong magtampo pag hindi kayo napili ng aking friend na sponsor, pero
Ano lang, sports lang tayo. And of course, madami pa naman tayong next time. Okay, congratulations to the winner, sabi ni Jana Oy. Ito kahit hindi na siya nanonood, pero mas maganda pag nanonood siya. Why do I watch? And my family watch Kumaring Emmanuel aka Anne's vlog. I watch them for the following reason. L. Laughter and joy he brings in his videos. O. Overflowing blessings, knowledge, and wisdom he shares to his viewers. V. Versatility of Anne as a vlogger and as a speaker. E. Entertainment, which we all need, especially in this time of pandemic. Overall, we watch his videos because we love him and support him all the way. So meron yung LOVE na ibig sabihin na binagyan. Kaya watch his video, subscribe to his channel, and I know you love him too. Hashtag Emma ng Pangasinan. Yan, I see Ma'am Mabel Pamiroyan Carpizo. Ito po ang kanyang entry. Yan, merong LOVE. Nako, Kumari Mabel, nanonood ka ba? Yeah, may paka-acoustic nga, Ma'am Janet. Di ba? Bongga, may pa-love. Sino pa ang tatalo sa love? Kaya siguro yun din ang nagustuhan ng ating sponsor today. Um, Manatili po kayong ayun si Mabel present, sabi niya. Hi Lizelle. So, diyan po manatili po kayo naka-tune in of course sa ating YouTube channel at saka congratulations sa lahat ng nanalo. Sa mga hindi nako, standby lang, maraming next time tayo. Just stay tuned in. Saan saya at ang ganda lang! Thank you so much mga kaanes. See you soon. And I have new uploads. Pwede nyo panoorin. Okay? Bye-bye, Mama. Congrats!